Walang nakakaalam kung hanggang kailan tayo naka-quarantine. Karamihan sa atin ay sa loob lang ng bahay upang mapanatiling ligtas mula sa virus. Para sa ilan, ito ay isang magandang pagkakataon na gawin ang mga bagay na matagal na nilang hindi nagagawa. Subalit mas marami sa atin ang nahihirapan sa pagkabagot habang patagal ng patagal ang quarantine. Narito ang ilan sa aming mga nirerekomendang mga pwedeng gawin upang maalis ang pagkabagot at maging mas productive at masaya ngayong mga araw ng lockdown. Number 1. I-level up ang cooking skills. Dahil sa lockdown, marami sa atin ang nagka-interes sa pagluluto. Sa kadahilan ng sarado ang karamihan sa mga restaurant at limited na delivery services. Kaya marami sa atin ay naging tambay sa kusina at natutong magluto ng sariling pagkain. Kahit hindi ka nakakakain sa labas, hindi ibig sabihin ito ay hindi ka na makakakain ng masarap sa mga panahong ito. Maging matapang at matuto ng mga bagong recipe online o subukang gumawa ng dessert o di kaya ay mag-bake. Number 2. Mag-ehersisyo. Mahalaga na panatilihing malusog ang iyong sarili sa panahon na ito, at ang pananatili lamang sa loob ng bahay ay isang dahilan upang makaramdam ka ng pagod dahil hindi ka nakakakuha ng maraming pisikal na aktibidad sa buong araw. Ang paggawa ng cardio exercises ay nagtataas ng heart rate at nagpapalakas ng muscles. Maaari mong gawing mas masaya ang iyong mga ehersisyo sa pamamagitan ng paggawa ng mga dance routine sa iyong mga paboritong kanta o sumali sa mga dance challenges online. Ang yoga ay isang mahusay na paraan upang maibalik ang flexibility at maaaring maging isang form ng meditation. Maaari kang makahanap ng mga videos online para sa mga yoga routines na babagay sa iyong pang-araw-araw na schedule. Number 3. Subukan ang pagga-garden. Pinaniniwalaang ang pagga-garden ay nakakabawas ng stress at isang mahusay na paraan upang maging maaliwalas at maganda ang bahay. Asikasuhin ang mga halaman na nasa loob ng bahay o magtanim ng isang maliit na halaman sa harap na beranda o likod bahay. Ang paglalaan ng ilang minuto sa isang araw sa pagga-garden, habang napapaligiran ng mga halaman at bulaklak ay isang mahusay na mood booster at siguradong feeling refreshed ka pagkatapos. Number 4. Magbasa ng mga aklat. Hindi lamang physical activities ang kailangan natin, kailangan din natin ng brain exercises. Ang isang mahusay na paraan upang mapanatiling aktibo ang ating utak ay sa pamamagitan ng pagbabasa ng mga libro. Kung mayroong isang libro na hindi mo mabasa dati dahil wala kang oras, pagkakataon mo na ito. Hayaan ang iyong sarili na makatakas sa realidad sa pamamagitan ng mga pagbabasa ng isang magandang kwento. Number 5. Kumuha ng online classes. Sa kasalukuyang teknolohiya, pwedeng maging classroom ang kahit anong lugar. Hikayatin ang iyong sarili na patuloy na matuto at hamunin upang maabot ang iyong buong potensyal sa pamamagitan ng pag-e-enroll sa mga online classes. Napakaraming online courses ang pwede mong kunin at ang iba sa kanila ay libre pa. Mula sa driving class hanggang sa mga education classes. Number 6. Mag-handicrafts. Pagsamahin ang pisikal at mental na aktibidad sa pamamagitan ng pag-combine ng arts and crafts at tiyak na makakaiwas ka sa pagkabagot. Maghanap ng ilang DIY craft videos at lumikha ng bago o something useful upang idagdag sa iyong koleksyon sa bahay. Number 7. Mag-declutter. Sabi nga ng sikat na konsultant at personalidad sa TV na si Marie Kondo, the best way to find out what we really need is to get rid of what we don't. Ngayong quarantine ang tamang oras upang maglinis at itapon ang mga bagay na hindi na natin kailangan. Ang decluttering ay maaari ding maging isang fun experience. Dahil makakahanap ka ng mga bagay na matagal mo nang hindi nakita o nagamit at maaalala mo na lang na may sentimental values pala ang iba dito. Kung parati mo itong dinedelay dahil wala kang oras, ngayon na ang iyong pagkakataon. Maghukay na sa iyong aparador at drawer at ibalik ang space na dating nawala sa'yo. Nag-upload ako ng video halos araw-araw kaya i-comment muna dyan sa baba kung anong gusto mong mapanood sa susunod na video. Huwag mo ding kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para ma-notify ka kapag lumabas na ang video na gusto mo. Number 8. Matuto ng bagong language. Nagpaplano ka bang pumunta sa ibang bansa, o nais manood ng K-drama na walang subtitle? Ang kakayanang makaunawa at makapagsalita ng banyagang wika bukod sa Ingles ay talaga namang kahanga-hanga at maaaring maging kapaki-pakinabang. Maraming oportunidad ang maaaring magbukas sa iyo sa pag-travel at trabaho. Maraming paraan kung saan maaari kang matuto ng bagong wika, mula sa panonood ng mga online videos hanggang sa pag-e-enroll sa mga online courses.
Number 9. Kumustahin ang mga mahal sa buhay online. Dahil sa lockdown, feeling natin ay nakakulong tayo sa loob ng bahay at nakahiwalay sa mundo. Salamat na lang sa technology ngayon, kaya nating abutin ang isang kaibigan sa ibang lugar kahit gaano man kalayo. Sa sitwasyon natin ngayon, hindi natin kaya na hindi makausap o makamusta man lang ang mga kaibigan o kamag-anak. Bakit hindi mo patawagan ang iyong mahal sa buhay sa pamamagitan ng video call o chat? Number 10. Manood ng mga pelikula. Siguro ang panonood ng sine kasama ang iyong mga kaibigan ang isa sa mga bagay na pinaka-namimiss mo ngayon. Pero dahil may online streaming na, ang mga pelikula ay just one click away. Lumikha ng isang maliit na cinema sa iyong sala at ihanda ang mga nalampasan mong movies o series. Okay din kung makakagawa ka ng popcorn o ihanda ang iyong mga paboritong merienda. Mag-binge watching o movie marathon. Gawin mo kung ano ang nagpapasaya sa iyo. Number 11. Sumulat ng journal. Ang pagsulat ay isang form ng therapy at maaaring maging mabuti para sa iyong mental at emosyonal na kalusugan, lalo na sa ngayong ang pakikipag-ugnayan sa ibang tao ay limitado. Ang pagsulat ng iyong pang-araw-araw na karanasan habang nasa lockdown o random ideas sa isang papel ay isang mahusay na paraan upang mapalipas ang oras habang nag-e-enjoy. Galingan mo na din at dagdagan pa ng makukulay na arts ang iyong journal. Number 12. Bumirit sa karaoke. Sure ako na namimiss mo nang pumunta sa mga karaoke bars kasama ang iyong mga kaibigan. Pero pwedeng pa din namang kumanta sa loob ng bahay. Maraming mga karaoke instruments na magagamit online na maaari mong panoorin at kantahin. Pagkatapos ng lockdown, baka kasing galing ka na ng isang pro. Number 13. Turuan ang iyong pet ng bagong tricks. Ang mga pet owners ay mas madami ng oras ngayon upang makabonding ang kanilang mga fur babies. Habang kalaro ang iyong pet sa bahay, bakit hindi mo sila turuan ng bagong tricks? Hindi lamang magiging masaya ito para sa iyong alagang hayop, makakatulong din ito na mapabuti ang kanilang pag-uugali at madagdagan ang kanilang kakayahan sa pag-iisip. Number 14. Start a YouTube channel. Ngayong marami ka ng ideas sa mga pwede mong gawin, bakit hindi mo ibahagi ang iyong karanasan sa iba online? Ang pagsisimula ng isang vlog ay mukhang intimidating, ngunit ito ay talagang isang mahusay na paraan upang ibahagi ang iyong mga karanasan at kumonekta sa ibang tao, virtually. Kung nagluluto ng masarap na ulam, ibahagi ang iyong recipe sa isang cooking vlog. May bagong litrato, mag-post ng mga larawan sa Instagram. Kung nadumihan sa paghahardin o sumali sa mga exercise challenges, i-share na ang iyong progress at maging inspirasyon sa iba. Kung na-enjoy mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe. Hit mo na din ang like at notification bell para ma-notify ka kapag meron uling video na makakatulong sa iyo.